Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ang gagawin ko ay kung paano magkabit ng false eyelashes. Kasi marami kasi nagtatanong kung paano ba daw ilagay yung false eyelashes. So, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ba siya ilalagay. Para mapabilis din. And ayan guys, nakapag-eyeshadow na ako. Almost lahat na. Kasi ang topic lang naman natin ay ang maglalagay lang ng paano maglagay ng mascara, di ba? So lahat nalagyan ko na. So ipapakita ko din sa inyo kung paano ako naglalagay ng eyeline, liquid eye. Ayun. So ganito. Maggagawa tayo ng wing. Ayan. Ayan. Medyo bilis-bilisan lang kasi medyo mabilis lang din kasi ito mag-dry up. Ayan. Ayusin lang natin. Mga pachi-pachi. Ayan. So, ganyan ang paglalagay. Sa kabila naman. Sa kabila naman. So, ito yung pinakamahirap talaga yung paano mo siya pantayin. Ayan. Hintay na ba? Mahaba dito. Ayan. Ayan, gumawa natin ng wing. Ayan. Ayan. And lalagyan ko ng eyeliner na black sa ilalim ng aking eyes. Ayan. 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 And, ngayon, tapos na. Lalagyan ko ng mascara ang aking false eyelashes. Hindi natin, besh. Ayan. Ayan. Okay, kuha tayo ng salamin. Ayan. Bila naman. Sa baba naman. Ingat-ingat lang sa paglalagay ng mascara guys ha. Kasi masakit sa mata pagka hindi nyo. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan. Gusto ng aking mascara.
Ayan. Ayan, lagyan na. And, ang pinaka-main event ay ito! Bumili ko kahapon sa Nichido. Ito po Nichido. Ang pangalan niya is Natural. Natural yung pangalan. Natural lang siya. Ayan. Tig 198 po ito. Yan. Gusto ko talaga yung false eye ng Nichido. Kasi reusable siya. Na kahit ilang beses siyang gamitin. Ganun pa rin siya. Hindi pa rin siya na nasisira. So, ikabit na natin. Turuan ko kayo kung paano ikabit. Ayan. And kukunin natin. Bumili din pala ako ng ngayon. Ako ng pangkabit. Ito bumili ako. Ito. Yung blue. False eyelashes blue. Ayan. Dami diba? Sa Nichido din. Meron dito sa Nichido. 60 pesos lang siya guys. Ang dami-dami niya. Ang dami-dami na. Yung niya. Yung 82 grams. 0.82 grams yung niya. Ang content nito. Nilalaman ito. Madami guys, matagal mo na. Ito pangalawa ko na nga ito kasi ang tagal last year pa yung ganitong isa. Kakaubos lang, so bumili ako ng bago. So, kabit na natin. Kasi guys, yung mascara, yun talaga yung nagbibigay kumpleto ng iyong look. Yung nagiging buhay ang ating mata. Yung ang ganda-ganda tingnan yun, nagiging buhay ang ating mga mata. So, ganito lang siya. Huwag kayo ng small amount, ganyan lang. Yan, ganyan siya. And, ipapahid mo lang siya dito. Kung nakikita nyo, yan, dito. Ayan, sa ilalim. Konti lang. Ayan. Tsaka guys, yung false eyelashes ng Nichido, ang gaan niya, parang wala kang nilagay sa mo. Tsaka iwas di ba? Delikado din yung mga bibili ka lang kahit saan. Siyempre mata yun, di ba? Siyempre doon ka na sa quality. Yung talagang quality para at least sure ka na safe yung mata mo, di ba? Kasi mata yun dapat bumili kayo sa mga talagang legit na Tapos antayin natin matuyo. Ganun talaga siya, kulay blue talaga siya guys. Pero pag natuyo siya, nagiging transparent naman siya. Kaya mag-alala sa blue dahil pagka natuyo siya, nagiging transparent na. So, ilalagay na natin. Pag maglalagay kayo, idikit niyo muna siya sa gitna. Yung iba guys kasi mahaba, yung iba mahahaba, di ba? Isukatin niyo muna sa mata niyo. Kasi may maliit ang mata, mahaba ang mata, di ba? Putulin niyo muna, isukatin niyo muna, tapos putulin niyo na lang ng gunting. Yun, sukatin niyo muna bago niyo ikabit. So, ikakabit na natin. Ganito siya guys. Ganito ako magkabit ng false eyelash. Medyo mahirap talaga siya. Pero pag nasanay naman kayo, carry lang. Masasanay rin yung mata niyo. Yan. Ayun. Ayan. Ayan. Oops. Ayan. And dikit na dito sa dulo. Yan, dyan na sa kabila. Natural lang yung binili ko. Yan, natural lang. And sa kabila naman, ganong procedure din sa kabila. And didikit na natin. Make sure na walang nakadikit na pandikit sa kamay nyo kasi pag kakabit nyo hindi rin mo kasi sasama pag ibibitawan nyo na, di ba? So, maganda guys, yung pinaka-iksi, yung sa dito yung maiiksi, yan. Kasi di ba mahaba yan. Yung pinaka-maiksi, dito talaga yan sa unahan. Kakabit na natin. Dito natin unahin, yan. Pak. Ayan. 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 Todo na. Ayan. So, ayan. Ganun ang pagkakabit ng false eyelashes mga beb. Ayan. And then, pag nakabit na siya ng maigi, antayin lang natin matuyo talaga siya. Kasi, imamaskara pa natin yan. Para yung true lashes mo at false eyelashes ay magdikit, diba? So, imamaskara na natin. Siguraduhin talagang dikit na dikit, besh. Ayan. Yung ginaganan ko siya. Ayan. Ayan, diba?
Di ba nagdikit na? Sa kabila din. Lagyan lang siya ng mascara, guys. Tapos ng mascara ko. Ayan. And ayan guys, nakabit na natin parehas. Ganun po ako magkabit ng false eyelashes. Ganun lang po ang paglagay. Sana na-catch up nyo. Yan, subukan nyo guys magkabit. Sa umpisa lang naman yan mahirap, pero pagka masasanay ka na din, pagkalauna na panay ano ka na gamit ng false eyelashes mo, masasanay ka na din. Sa umpisa lang yan. Yan, di ba? Ang ganda talaga no pagka may false eyelashes. Nakakadagdag ganda, tapos buhay na buhay ang mata mo. No, di ba? Ayan, palumpalo, di ba? And maglalagay na ako ng lipstick para makomplete na ang aking look. Ayan. Oh! Ang ginamit kong, gagamitin kong lipstick ngayon ay from Careline. Yan. Ang shade ay Gotta Go. Para siyang nude siya, peachy brown, parang ganun. Yan siya. Liquid lipstick matte. Ayun. Kasi bata pa lang ako. Alam mo yung gustong-gusto mo na yung curious ka, paano kaya nila ganito, ginawa, ganyan. Tsaka tuwang-tuwa kasi ba, maganda, tapos parang nagpipaint ka lang sa mukha, di ba? Tsaka isa din kung bakit, syempre, para maging maganda yung outcome, syempre, kailangan gusto mo yung ginagawa mo. Yun, hindi yung napipilitan ka lang na, kailangan mag-makeup ako, ganyan. No. Dapat, passion mo, ganyan. Gusto mo talaga yung ginagawa mo. Para, yung magiging outcome ng ginawa mo ay maganda. Diba? Yung parang hindi tinipid, yung sinasamahan ng pagmamahal, no? Ganon, ganon. Ayan. Ganda na ba? Ayan. Ganyan lang po ang paglalagay ng false eyelashes. Ayan. Hindi pa ako nakapagparibanday. Hindi pa. Medyo magulo-gulo pa ako. Hair. Ayan. Ayan. Guys, thank you for watching. Thank you sa panonood sa video ko. Sana ay may idea na kayo kung paano ba maglagay ng false eyelashes. And thank you sa mga nag-subscribe sa channel ko, LeizelRuiz Tutorials. Subscribe na kayo guys, manood na kayo guys. And thank you sa inyo talaga sa lahat-lahat. Road to 1K na tayo. And sa mga hindi pa nanonood dyan, manood na kayo guys. That's it guys. See you next video guys. Sana abangan yung mga video ko palagi. Para masaya tayong lahat, 'di ba? Masaya ka, masaya din ako. See you next time to my next video. God bless. Ingat po kayo. Bye.